Yo guys, what's up? So Dabs Motovlog again. And for today's video, meron tayo dito ang GT400 ng CF Moto. So guys, subukan ko siyang sabihin sa inyo kung ano yung mga specs niya, yung mga visible lang na specs niya. So yun guys, unahin natin siya dito sa harap, no? So yung ano nga pala natin, itong GT400 natin, sports type siya, no? Yung manubela niya, ang kanyang, tapos meron siyang answer dito. Kasi ito yung start niya, dito siya, push start niya. Kasi ito, corn, light, tsaka mode, meron siyang sports mode yata, tsaka ano lang, pagka gusto nyo additional giggle, ganun, meron siyang ganun sports mode. Kasi ito yung mukha niya, no guys, no? Tsaka ma-flarings din siya. So ito yung kamukha ng NK400. Pares sila na 2 cylinder, ABS din, and tapos dual disc din siya. Tapos yung size ng gulong niya guys, 120/70 by 17. So alas pares sila ng Z1000, no? Sa gulong. Tapos malaki din yung radiator niya. Ayan, kung makikita nyo. Pasensya na guys, no? Medyo maingay kasi nandito ako sa highway. Harap lang kami ng highway. Maingay yung mga sasakyan. Kasi ito yung tangkid. Pare! Oh! Bata lang ang motor ko. Sige. Si Bride, shoutout sa kanya. Kasi ito yung CF Moto 400S. Ayan. Malaki din yung kanyang tangke, no guys. Di tulad sa NK400, medyo maliit. Pero hindi ko lang kung para sila ng capacity. So ayan, GT400. Ayan yung flaring. Mga flaring siya, no guys. Tapos yung size ng gulong niya sa likod, 160/60 by 17. Medyo mas malaki pa rin sa Z1000. Ng 10 lang sa by 60 niya. By 70 kasi yung sa Z1000 eh. Kasi yan. So yung mga gustong kumuha nito guys, available siya sa Motorcycle City, Guagua. Dito sa may along the highway lang kami sa may stoplight. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung branch namin. Along the highway talaga siya. Madali lang siya makita. So ayun. At ito yung panel pala. Hindi ko lang napakita yung panel. Ayan. Dito sa CN nya. Kung yung sa NK400, hindi, dito rin pala yung sa NK400, bandalin dito. Yan, pares lang pala sila, bandalin. Ang kinagandaan lang nito, meron siyang windshield, oh. Agad. Meron siyang windshield. Ayan na guys. Meron din siyang logo dito ng CF Moto. Tapos, may CF Moto dito yung kanyang handlebar. So yun lang guys, short video lang siya. Thank you for watching. Kung mga gusto mag-avail nito, no, lalagay ko yung kung SRP nya sa description, contact number ko tsaka Facebook account ko. So yung mga gusto mag-PM na lang sa akin kung interesado kayo, then or pwede na kayo mag-visit dito sa pwesto namin sa Gulangco, Guagua branch. So yun lang. So peace out.